No corruption. One whiff of corruption and you're out. Yan ang banta ni Pangulong Rodrigo Duterte noong 2016. Pero meron palang untouchable sa gabinete. Yung hindi makanti. Stop that flagging. God damn it. Pamusundin yung kuwa. Batangan kuwa-kuwa na. Matapos inilabas ng Commission on Audit ang report nito sa paggastos ng Department of Health, naging emosyonal si Health Secretary Francisco Duque sa kanyang pahayag sa House Committee. Winarak na ninyo kami eh! Winarak na ninyo ang dangal ng DOH! Winarak ninyo ang lahat ng mga kasama ko dito! Hindi kami makaharap sa mga tao dahil lahat, ang dami-daming sinasabi, ang dami-daming paratang. Sa isang rant session ng Pangulo, awang-awa siya sa alaga niya at todo tanggol siya rito. I'm sorry but I said, baski mag-isa na lang ako, I will stand for Duque, even if it will bring me down. Sabi tuloy ng mga malilikotang utak, ano bang sikreto ni Duterte ang alam ni Duque? Bakit mo siya pilit pinoprotektahan ng Ginoong Pangulo? Sa mahabang listahan ng used and misused na pondo ng DOH, isang bagay ang matingkad. 11.89 billion pesos ang hindi nagastos para sa risk allowance at hazard pay ng mga frontliner. Sa totoo lang, mas criminal ito sa korupsyon. Nasabay rin dito ang pag-ugong ng balitang balak ng mga healthcare worker na mag-mass resignation dahil sa mga naunsyaming benepisyo. Hindi lang sa DOH matatagpuan ang mga pasaway na public servants. Itong taga Davao at broad sa fraternity ni Duterte na si Lloyd Christopher Lau, nag-shopping spree noong simula ng pandemya. Dati siyang tauhan ng ngayon senador na si Bongo sa presidential management staff. Bago naging officer in charge ng procurement service, Department of Budget and Management. Sa ilalim ni Lau, bumili ang DBM ng mga mamahaling face mask at face shield na ngayon nakatambak lang sa mga depo. Binili ni Lau ang mga face mask noong simula ng pandemya sa halagang 27.72 pesos bawat isa, habang ang mga face shield naman ay binili ng 120 pesos bawat isa. Sabi ng COA, nagkakahalaga ang lahat ng ito ng 95 million pesos. 95 million pesos. Yan ang perang kila inaksiyat ni Lustay Nilaw. Bumili siya ng napakarami. Gayong madali namang mapredict na magmumura pa ang mga face mask at face shield. Secretary Duque, hindi ikaw ang warak. Winarak mo ang mga Pilipino nang hindi ibinigay ng DOH ang tamang benepisyo sa mga frontliner. Winarak mo at mga katulad ni Lau ang mga Pilipino nang hindi nyo ginamit ang mga pondo ng maayos. Winarak nyo ang mga Pilipino nang hindi nyo ginamit ang mga kapangyarihan nyong tumulong. Maibsan ng kaunti ang paghihirap namin. Winarak mo kami, Ginoong Duque, nang ikaw pa ang may ganang umiyak ng ipatawag ng Kongreso. Warakin sana lahat ang katulad mong inutil at incompetent sa panahon ng pandemya. Pati na ang amo mong todo tanggol sa'yo sa susunod na eleksyon. Hashtag We Decide. Atin ang Pilipinas. Ha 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 ha